tayo niyan, sir. Dinadyo ko po doon sa taas. Kulay lang. Ganun ba? Negative po saan sa pagpwesto? I mean, buong ano po? Dito po sa Lipo Center. Okay. Dito sa? Lipo Center po. Which is saan po ang sakop niya? Ano pa ikot po? Yung buo? Opo. Grabe naman. Hanggang anong oras kami pwede lang? Yun nga po pa. Kung wala daw po ay pwede daw lipat na lang. Ganun ba? Alright, so what is up? Angeles City. Dito tayo ngayon sa may Nepa Quadto, no? We're gonna visit yung friend ni Mark. Actually, ano siya, para mga startup business din. Rolling, kumbaga. Rolling. So, di ko alam paano yung setup nila. Titingnan natin. Jessica. Hi, Jessica. Hi. Hi, Kevin. Kamusta? And sir? Francis. Sir? JV, boss. JV. So, how did it start? Nanya laging company tam? Resolute, boss. Resolute. Wow. And apininiing spelling and yapin narinig brand. Wow, boss. Basically, mag-start tayong packing shirts. So, mag-release tamong bagya-bagya. Malwit mo na yung isipan before pandemic pa. Isipan mo na yung brand na ng shirt. And then ito, kumbaga may bump into one another na mo. Hanggang maisip mo, sige, try tayo, subukan tayo, mga niya. Ganaganang tao naman natin diskarte. So, mo about streets, mo about skate, mo professional na naman. Ganagana kasi, from businessman, di ba, kareng employees, ampong kareng typical na tao mo, didiskarte tao mo talaga. Start off me streetwears, pero magkay tao mo ring regular size na shirts. Siyempre, mag-expand tao mo rin kareng kay. Kareng Alwan designs tao. Idol ko rin kay, rin makanining diskarte. Hustle mo habang... Strike while the iron is hot. Anyway, so, pakitala sir, pakitala sir nung nanarin kay. Resolute. Yeah. Stig na. Actually, kaya man blank plus, minus. Wow, positive, negative. Di ba minsan may positive sa positive side ng buhay. Ngayon, negative side Yes. dahil sa pandemic. Pero yung positive side naman, kahit may pandemic, tuloy-tuloy. Sabihin na rin nga lumang tao, kasweldo naman din, tinalang business. But what are the heartaches? What are the pains? Pains, heartaches. Syempre, number one, pandemic. Lahat naman kasi dumaan sa, sa struggles, lahat dumaan naman sa pain, heartaches. I mean, kung sasabihin ko personally yung sa akin or sila yung sa kanila, tino ako para sabihin yun. Kasi sigurado meron mas mabigat dyan. Kaya nga yung isa sa mga designs, hulmado ng panahon. Kasi kahit anong mangyari, di ba? I mean, nahulma na tayo ng panahon. Kumbaga kung sasabihin na, buti sila may business. Buti pa nga, buhay pa tayo. Yun yung number one. Yun lang. Wow. Diba? Kalalam yun eh. Sinabi na niya lahat. Hindi, pero kayo, ikaw sir, personal. Siguro nag-iba yung ginagawa ko sa everyday, sa araw-araw. Dati, gising ako ng 8, uwi ako ng 11 PM. Dahil sa sayaw, ngayon, wala na. So, ginagawa namin ngayon, kanya-kanyang diskarte. Turo dito, turo doon. Kung ano yung problema ng normal na tao, ganun naman. Totoo Pareho. yan. Siguro, na-handle lang namin. Mas natuto lang, saka mas natututo ka. Yung previous job ko nga, so matagal din kasi ako doon. Clear yung path ko nun yung parang okay, I will do this. This will happen. Ito yung plan. Pandemic happened. Nawalan ng trabaho. Honestly, yung time na yun parang depressing siya Mas muti kasi yung lifestyle mo dati. So ayun nga, yun yung isang heartache. Pero, syempre diba, wake up, move on. Kasi wala mangyari kung nakahiga lang ako sa bahay. Tama. Kaya yun, naghanap ako ng iba-ibang job. Grabe. Okay. Magkapatid kami pala. Magkapatid, okay. Tapusin lang namin yung Saan yung office nyo, Chief? Para lapit, puntahan ko po kayo. Ito po. Saan po? Part of the hassle is actually dealing with those kinds of situation. So, napansin natin guys, strategy ng ating mga kaibigan dito is to go to different places, open up their mobile store, and then darating mga security guard, mababawal ka, you're gonna get those kinds of situation. That's one thing na talagang napapawa ako sa mga ganitong entrepreneurs. They're still resilient, They're still gonna go for it. Dahil sa first time, dakal talagang hassle ngayon So, permits, places, minsan baka panahon pa Actually, yan, Talagang
Hustle lang. Pero, mamambunan din, mga kasarog eh. papunta kami kay Ini, sabi ko, kataling Angeles ako. Pero you're still gonna go for it, bro. Siyempre. Still gonna go for it. Mas ating challenge, ating trial. Kasi alang thrill eh. Totoo. Mag-business ka alang thrill, ka mag-business, di ba? So, na yung mga kanining kay, masyas labuntok na, stubborn na rin mo yan. Number 1 yun. Witness kami ganyan king kumbaga origin nyo. This is the first ever, Startup. Witness tayo guys sa first ever na kumbaga mobile location nila. So soon, they're gonna be announcing sa Instagram, Facebook, Twitter, TikTok. And watch out for your place. Baka pupunta sila doon. Mark, right after makilala natin yung kanilang pinaghuhugutan, personality, what can you say about the group? Actually, napaka-inspiring ng grupo, di ba? Ito yung pinakaunang-una nilang startup na pag-roll out ng hustle nila. Even a small beginning, titingnan natin paano siya mapalaki. Ako, saludo ako sa mga ganitong klaseng mindset ng mga entrepreneur, lalong-lalo na sila. At age kung saan nagsisimula yung mga entrepreneur, siyempre kalaban mo na dyan yung mga established. They are trying to push their own ideas, their brands. Yung mga ganong pagkakataon, hindi ganon kadali yun. Yes, lalo-lalo na ang pinakamahirap when it comes sa business yung first step mo. If you got interested, if you got inspired with their stories, check niyo po yung fan page nila. They are sharing a lot of these kinds of stuff, philosophy nila of course. And at the same time, kung interested po kayo dun sa mga merch nila, again, check out their fan page, message them. So hopefully, marami pang ganitong pagkakataon and you're gonna see them on the streets. If you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and try yung kanilang merch, Resolute. Thank you guys for watching. Until our next discovery, Peace out. bye!